Siya si Bulldozer, ang aking pinakabatang aso. Siya din ang pinakamalambing sa lahat. Tuwing ako ay nasa asuhan, siya lagi ay nasa tabi ko. Susunod-sunod lang siya sa akin, nagbabantay at naglalambing. At kapag siya ay humiga, tila ba sinasabi niya, "Boss Amo, ako naman ang iyong lambingin." 6 na buwang gulang pa lang si Bulldozer. At alam ko na malaki pa ang ipagbabago ng kanyang ugali. Ngunit isang bagay ang mananatili. Ako ang kanyang alpha at siya ang aking beta.